Labaw po mo. Ang nga lugar na nakalinya tanan. Nga, makapog pa niya. Maglinya-linya matanan. Hala! Bukod po ng mga yawa. Kapoy! Lera yan. We're here na sa Higuan. So, time check. Pwede yan. 11:10 in the morning. Ito na, kararating na namin. So, straight from Cebu. Diretso na tayo sa parang hindi, parang ano lang tayo, no? Lipad uwi, ay lipad baba, lipad balik na. Hala, concert na sila. Ating gamit natin. Ayan, at dahil Sunday, naku, expected na maraming tao ngayon sa Hinaguan Farm. Ayun na, naglalakad na. Uwi na tayo. Yan natin kung mga eksena ngayon sa farm para sa paghahanda para bukas sa blessing ng swimming pool. Ayun na. Ito na. What are you cooking? What are this? Have golay? Chicken galantina and Ano? chicken galantina. Tigil-tigilan yung adobo lang naman yun. Mga galantina pa nalalaman. Isda lang sa gulay kasi mamaya merong 2 lechon, 4 na beef. Lechon manok. Tas beef, Lucky Me beef. Kamustahin naman natin na ang update sa ating pool area. Yan, may mga nagstay ngayon dahil Sunday, family day. Yung si Brenda na parang halos walang kapaguran, straight from Cebu, from the airport. I-check. Ayun sila mama tsaka sila daddy June. O, diba? Nag-check na po siya ng kanyang pool. Kung kamusta na. Kamusta? Ano? Nataguan mo na ako, baby ko, ya. Sige, okay lang. Iba na lang. May nakausap na lang ako iba. Hindi ka naman pwede. Ayaw mo man. Gusto ko ng Ayaw mo man daw. Gusto ko ng trabaho, ikaw lang hindi magpatrabaho. Kasi wala, Paano na yan? wala pong bayad. Aming kinabuhi. Ano na? Malak tapos ka na. Last day na. Na. Hindi ba? Puro last day na, hindi ka na natapos. Pero unti na lang naman Ayun yung Ano ba? Oo niya, gawin mo na yung mamaya. Punta ka dun. Oo. Mamaya. Bakit mo tumbad-tumbad yan? Ayun na Nilagyan na ng mga bato-bato yung ayan. Yan. Para yung aapaw na tubig po. Diyan, manggagaling. Ang galing. Pwede na siguro tumalon mamaya. Sarap. Malamig kaya ang tubig ko Try natin kung malamig. Lamig. Three days na. Webes, mag 4 days na. Nag-check po siya ng kanyang mga
mga pinagawa. Tingnan niyo yung mga ano. Itong mga bato gusto niya raw padagdagan pa. Medyo dako pa na mga bato. Ito natambakan na rin tong likod. Pero pwede pa naman yun itanim, di ba? Tapos na ang mga bato, dito mapupuno ko ng tubig dito para maging control siya. Sa ano, overflow. Ay, ang pinagwapo namin na trabaho. Hala! Wala si to, grabe hubog katuntun gabi no. Disgrasya. Oh. Pao niya motor, disgrasya pa. Nakabangga siya o nayabanggan? Dami kabalo pa, kung sa'yo sitwasyon ka nun. Ito, okay na siya. Kabali kabalita lagi. No. Ayan na. Pag sobrang inom, wala siyang may angkas siya. Hindi na sa bago nagkubraw, siya yung sa trabaho. Try natin ilagay mga table dito. Asa ito, takas? Diba? Dada na, pag na. Taka nagbulak ko dyan daw. Tila. Di, tagal na yan. Hindi na natin ito, itong table na. Itong gumayo. Muro sa rin. Asa ba kauban na ng mga Asa kauban na ng mga Ikalat. Sa yaos pa, sa yaos pa ng mga Ito, ang ginagawa ninyo bebigay ngayon, kikinis na lang. So maya maya, okay na to. Okay na to maya maya. O, di pwede ka na pumunta ron. Ay. Baka ayaw niya kuya na. Sa bagay. Ha? Hindi pwede kasi bukas may pasok na ulit. naguban, naguban. Busy. Ngayon kasi walang tao doon, so pwede ka magsemento doon ngayon. Mag-ihaw. Pwede. Mag-ihaw pa kay baboy unya, no? Kasi para bukas. Kaya kayo mo siya karoon din mag Paano? Kunin ka na rin baboy. Hala. Ano na ako, ron diretso na yaw. Asa na? Sa balay nyo? Sa balay? Sabi ko sa'yo, doon sa taas eh. Ayaw, kagpahutos na baka. Wala na ko nung lubay mag-yaw. Na, kami rin mo. Kadako ko nung baboy. No. Sa ka na. Ay, pamaligya. Oo, paligya. Ayan na po yung mga lamesa. Kasi may ganyan nakita kay Sisi Maymay. Yung foldable ba? Na lamesa. 1.4 lang. 1.4 isa. Yung foldable ba? Matibay, oo. Marami ka ba? Parang kasya na yung dito, te. Yung 20 peraso. Na? Kasi may malalaki pa naman. Pwede naman yung malalaking table sa ano eh. Family. Yung dalawa. Tapos kuha na lang ng mga maliliit. Ayan na po yung itsura dito ng pool area and the events place. O, diba? Tanawa. Picture natin. Yan. Para mas ganda. Tapos dito sa angulo. May hiniguan. Yan. Ano na lang mo? Yan na lang ng ulong. Paikot. Mana ito? Adit. Kaya tayo, niya din nag-aanan. Dito na lang ba tayo mamaya kay Oyong? Kainan? Labawapod mo! Ang ano lugar na nakalinya tanan! Pistigin mo ha! Ito ni kani tayo, di ang ana din din. Sige nga, makabog pa niya, maglinya-linya mo tanan! Hala! Oh. Sila di ka bukingan.
Hindi ko magtawag. Hindi ko ilaw. Bukod po naman nayaw ko. Kapoy! Nabaw po naman yata yun. Pagpagod ka na mo, ha? Yan. Diri sa kanal. Yan, oh. High blood na rin isa. Yung si Kian eh. alam mo naman favorite kanyang pinsan eh. Okay na to, L. Kasi na to pagkaon. Di ba naka-L mo na? Masabot ka na pagkaon. Ang niguwa ko man nila. Alam ka na, sama na yung mga nilog ka man yung mga kapalya. Ang tanan to, nilog niya. Kung ka nag-L na buds na. Bakit ka na po ba? Kanina, kanina yung pagkaon. Nag-direct sa akin. Hindi alam mo. Yung mag-asawa ko. Sige na nakatawa.